guys, so ngayon nagbabalik tayo with another review na naman, and ito kakadating lang kanina lang. Sobrang na-surprise ako, and nagpapasalamat ako ng maraming sa Vice Cosmetics and kay Clutz. Talagang surprise ako kasi natutulog pa ako kanina, tapos bigla may tumawag, tapos parang wala pa ako sa sarili. Sabi ko, bakit ako papadalhan? Hindi naman po ako na PM, sabi ng kausap ko. Ayun, surprise daw, yun, sobrang surprise ako kasi i-add to cart ko to dapat tomorrow kasi tomorrow yung release neto, January 26. So, handa na ako magpabudol dito pero wala, binigyan ako. Maraming salamat po. So, hindi naman porket na binigyan tayo, magsasabi tayo ng dishonest na review. So, today, i-review natin tong Vice Cosmetics and Clutz na I really like this. Yung packaging, binuksan ko na kanina. Ayan. Tapos, kinalikot ko na rito kanina eh. Ayan siya. So, makikita mo, ito yung first layer daw. And if you added more, ayan siya. So, kanina ko pa tinatry, sinasaktok sa mata. And, diba? Sobrang bongga yung packaging niya. And we have the mismo mascara. Sa mascara, it's so cute. So, ayan. Bigay ko muna sa inyo yung details ng packaging and close-up. So, ayan guys. Ito yung packaging ng mascara. It's really cute and simple. And, ayan. Makikita mo, pag-open mo pa lang si Mama Clutz. Super beautiful. And next, you will see Supercurl, Megacurl, and Ultracurl na achievable using this mascara. And, I really like to play with it nga. Kasi nakikita mo talaga yung difference and sumasakto talaga siya dun sa mata. Have Supermegaultracurl Mascara. Achieve lash perfection with just one coat. This lightweight, water-resistant formula keeps your lashes lifted all day and gives maximum volume and length. The curved brush wand is designed to coat each lash with jet black pigment. It is infused with castor oil seed, panthenol, and peach leaf extract to ensure strong and healthy lashes. So it has castor oil seed to nourish and moisturize lashes, panthenol to strengthen lashes and give lashes extra shine, peach leaf extract is for conditions the lashes and helps prevent breakage. Sa likod niya guys, wala namang nakalagay. Consistent lang din dun sa pinaka makeup kit na binigay nila, yung PR kit na binigay nila last time. Ganun lang din naman dito. And I really like the packaging. Sobrang unique nitong sobrang natuwa talaga ako dito. Talaga pinaglaruan ko siya kanina pa. Sabi ko, ano nangyayari? Bakit full here? Tapos, bang. I really want to achieve this. I'm looking for a mascara talaga na affordable at syempre that does the job. So, kanina ko pa to nakita, pero hindi ko pa siya, pinipigilan ko talaga siyang i-testing kasi gusto ko yung reaction ko as in makikita sa video. So, ayan siya and yung kanyang likod. So, for the claims, so it claims to be water-resistant, volumizing, and lengthening. It is paraben-free, cruelty-free, sulfate-free, phthalate-free, talc-free, and gluten-free. Papakita ko na rin yung tip niya. So, squeezable siya. Wow, nakakatuwa. Tapos, ayan. Upon opening, meron humihila naman papasok ng product. Kaya hindi mo makukuha ang lahat. Ayan. So, ayan. Makikita mo, fine na fine. Talagang makakasiksik yung eyelashes mo dito. Nakakatawa. So, without further ado, gusto ko na talaga matry. Sa smell niya, wala siyang strong smell, Yun. And excuse my face, I've been breaking out lately dahil may gamot akong ini-intake dahil sa aking lymph nodes. And, ayun. Tsaka, nagre-rejuvenate ako ng face, kaya meron talagang mga dry patches or mga nagbabalat na areas. So, ngayon na lang din ako nag-makeup kasi gusto ko talagang i-review to. Ayan, tuyo na siya. Ayan, try muna natin siya. Ayan, close up natin.
So what I do is bring it upwards and bring it down. Uy! Okay. Wait. Okay. Hala, grabe. Okay. Chill muna tayo. Kalma muna. Ang kahinaan ko talaga kasi ay mascara. Grabe. Wait lang ah. Kitang-kita nyo naman. 1 or 2. Ganun pa lang. Pero inaayos ko pa lang kasi. So, sabihin natin 1 layer pa lang to. Patuyuin natin siya and then lalagyan natin siya ulit. So, let's add 1 layer lang din dito. Hindi ko kasi siya na-all throughout ng pag-nginig-nginig. Ganyan lang talaga yung method na ginagawa ko. Then, bring it upwards. Sana pala kinampare ko muna, no? Sobrang wala yung kanina, di ba? After, ayan, makikita mo na agad siya. Ayan, nakaka-excite. So, patuyuin ko muna siya and mag-a-add tayo ng another layer. So, nakakatuwa dito kasi alam ko, nag-request din ako ng mascara kay Mama Clutz tsaka kay Vice Cosmetics dun sa huli kong video. Kasi mascara talaga is a real essential para mabuo yung iyong makeup. The eyes says a lot, yun. And sana next time, foundation. Pero yung foundation, alam ko magagawa ng paraan niya ng Vice Cosmetics at tsaka ni Mama Clutz. Kasi si Mama Clutz ay oily face and si Vice Ganda oily face din. And also we have textured skin. So, yan, ganyan. Kung talagang ako rin, kung magugustuhan ko yung pinaka-foundation nila kasi I rarely minsan lang ako nagkakagusto or minsan ko lang magustuhan yung isang product, especially foundation. Medyo maarte yung balat ko sa foundation. Nag-breakout siya pag hindi niya gusto. Yun, sana foundation yung sunod nila. Nakakatuwa talaga. Add to cart ko na to eh. Nawalahan lang ako eh. So, ayan. Feeling ko tuyo na naman siya. Okay, wala naman nag-transfer. Ay, yung bilis mo tuyo ah. Sige. Ito, hindi na natin gagalawin para makita natin yung unang coating tsaka yung pangalawang coating or yung huling coating na pwede nating malagay. So, totoo yung claims. Ako na nagsasabi ngayon pa lang. Totoo yung claims. Totoo. Nakakatawa. Kinikilig na naman ako. Ano ba yan? Bakit ganyan? This is for only 295 pesos. Pero, kayo na humusga. Kasi ako, naghahanap ako personally. Pero, ang nakikita kong products ay 500 pataas na makakagawa ng ganitong volume. Although, meron mga mura, pero sa pangalawang coating, hindi mo magagawa yan. As in, ganito lang yung magagawa mo sa pangalawang coating ng ibang mascara na medyo mura. Hindi na ako magna-name drop, pero ano naman sila, okay naman sila. And, di ako nag-curl ng eyelashes. Ito yung second coating, ito yung first coating. Ang laki ng difference. And gusto ko pa mag-add ng pangatlo dito. So, patuyuin muna natin to. Pero i-compare mo, ito, pabebe lang, ito, parang meron ka ng falsies. So, meron lang tayong ano, ayan o, ito. Ang galing, hindi na nagbubuo-buo. And sa ngayon, maiko-compare ko siya sa Better Than Sex Mascara ng kalimutan ko sino gumawa. At saka ng ano yung ginagamit ni Bretman? Kalimutan ko. Pero, ayan, pinaka-natutunan ko kasi yung Better Than Sex Mascara.
And ganito yung effect niya na parang nag-gaganon na siya. Pero ang maliit nun ay 500 na ata. Tapos yung big size niya is 1,800. So, ganun mo na siya i-compare. Totoo. Ako, mahilig kasi talaga ako sa mascara. Kung makikita nyo lang, madami ako na-try na mascara. May high-end, merong local, merong mumurahin lang. Pero, okay. Hindi talaga namamahiya itong mga to. Nakakainis kayo. Ayan. So, tingin ko naman ito na. So, check natin na. Okay, wala naman. Galing na tatanggal ko makapit. Try ko nga kusutin. Uy, wala oh. Ang galing. So, ayan. Try na natin yung last coating natin kasi baka masyadong mabigat or anything. Pero mabilis matuyo oh. So, let's go down and try to remove. Grabe. Okay. Ang ganda. First, tsaka yung pinaka-extend ko na ngayon. Ito, bet ko na to. Ito nga, bet ko na to. Ibang simple look everyday lang. Pero ito, hindi ko alam na magagawa to ng mumurahing mascara. Para sa akin, mura na to and sobrang bet na. Siguro kailangan mo lang ayusin yung pagkakaano ng hibla. Yan, kailangan mo lang i-shake pa. So, you get the magkakahiwalay talaga. So, ayan, kayo na mag-judge. Hindi ko na siya pagpapantayin para makita nyo talaga yung difference niya. And let's give our final thoughts para sa mascara na to. Overall, it is 295 pesos. Murang-mura. And compared to other brands na kaya gawin to, 500 and up. 500 to 2,000 pesos na kaya gawin to. So, it's really worth it. It is locally made and mabilis siya matuyo. Hindi siya nagtatransfer dito. Ang kalaban ko kasi upon application ng mascara talaga is kapag ganun ko ng brush, eh kumakapit na sa aking lids. Tingnan ko, yun na nga tumingin. Ako natitingin. Ayan, kitang-kita nyo, malinis na malinis. So, kayo na mag-judge guys. Yun lang para sa ngayon. Ako, it's a must buy, lalo kung mahilig kayo sa mascara. And sobrang worth it. Alam ko na agad sa unang application pala. Pag mahilig ka na kasi, tapos madami ka ng experience dun sa mismong, kunyari, ako, mahilig ako sa mascara, mahilig ako foundation, so, gagamay ko na agad. And what I do is, I also put on my eyebrows para hindi na masyadong, hindi na kailangan magtili. Mahilig na kasi, at madami na kasi talagang buhok ang aking eyebrows. So, that's all for today, guys. I-update ko na lang kayo sa description box kung ano nangyari sa pagtanggal. Pero, as far as now, maganda. So, tomorrow to i-release. Sana makabili kayo and add to cart nyo na agad mamaya pala. For sure, sold out na naman to. Yun lang. Sana nakatulong to. Thank you. Ingat. Maraming salamat sa panonood. Bye!